Yun, kumusta mga kapotpot? Eto, medyo ibang klaseng style ng vlog natin ngayon. Dahil nga wala tayo sa Metro Manila. Nandito tayo sa San Luis, Pampanga. At ang biyahe natin pa Manila. Kaya baliktad naman. Meron tayong inasikaso rito sa Pampanga. Kasi ngayon pauwi tayo ng Manila. At yun, yung biyahe na yun ang papakita natin. At ayun na nga. Eto, medyo kinakabahan natin dahil kita nyo, tinignan ko pa sa Garmin kung saan ang direksyon. Pagka nakasasakyan kasi, andaan sana dun sa kanan, pabalik ng San Simon, pabalik ng direksyon ng NLEX. Kaya lang dahil naka ano tayo, ang ginawa ko ngayon, plinat ko na sa Komoot na app yung ruta papuntang Novaliches Bayan. Tapos sinink natin sa Garmin. Tapos ngayon sinusundan na lang natin yung mapa na pinapakita ng Garmin. Ayun, okay na, direksyon tayo. Medyo nalito lang ako ng konti dun sa pinakita ni Garmin. Kanina kasi medyo parang iba yung kulay niya. Dalawang kalsada yung kinukulaya niya. Kaya zoom natin para makita natin ang tama. Bihira kasi natin gamitin tong feature na ni Garmin. Yung ilo-load muna yung mapa tapos saka natin susundan. Actually, once ko lang ginamit yung ganun. Ginamit ko yung ganung feature dati, isang beses lang nung nag-North Luzon Loop ako. Kasi syempre, hindi natin alam yung buong ruta ng North Luzon Loop. Ngayon na ba, first time din to, plinat ko sa Komoot. Tapos sinink natin sa Garmin, tapos ngayon ito sinusundan natin. Santa Lucia Elementary School. Santa Monica pala. Santa Monica Elementary School. Ngayon yung mga dadaanan natin ngayon, first time nating etong lugar na to, first time ko madadaan dito. Tingin bahala na kung saan tayo ituturo ni Garmin. Etong paggamit ng navigation system ni Garmin, madali lang din naman. Kaya nga na-experience ko nung North Luzon Loop, susundan muna ako saan ka ituro ni Garmin. Kahit halimbawa tumatakbo kang ganyan, pinapakita niya yung, tapos ang view mo yung default na screen mo. Pag oras na para lumiko, mag-switch siya ng screen. Papakita niya yung mapa. Tapos pag nakaliko ka na, pag tama na yung ruta mo, babalik na ulit siya rin sa main screen mo. Tulad nito, yung pagliko natin dito kanina, galing sa main screen, nag-switch siya. Tapos pagkaliko natin, balik na siya sa normal screen. Balik na siya sa main screen. Yan nga lang ito, hindi natin alam kung saan tayo patadaanin ni Garmin. Bahala na. Kasi hindi na natin finalidate yung ruta na plinat sa Komoot. Yun. Whew. What a nice. Kanina bahala ko, dadaanan ko pa yung alam kong ruta. Pabalik ng San Simon, pabalik ng Diversion Road, tapos sa MacArthur Highway. Hindi ko tumaan, ganda.
Picture tayo, picture. Ang ganda ng view. What a nice. Ha. Okay, tapos na tayo mag-selfie. Ang ganda nitong part na to, San Isidro. At ito magiging part ko. Hindi ko lang alam kung magiging part to na ruta ng ultra gravel na sasalihan natin sa March ba? March 17 yata, March 17. Yan. Sali tayo dyan, pinag-isipan natin 160 or 240, bahala na. Kailangan natin mag-ensayo. Pero part ng dadaanan na ruta, yung palibot ng Mount Arayat na niruta namin, nila cycling chef, Geno Ciclista. Yung nakaraan, sobrang ganda. Kaya maruta nyo, actually babalikan namin, magre-reverse kami. Reverse Arayat loop. What a beautiful day. Ganda. Grabe, napaka refreshing. Tignan na itong bukid na to. Opya, may thank you, ba't may thank you? Palabas ng San Isidro. Ano na to? Saan na to? Hindi, San Luis pala. Palabas sa San Luis yun. Ito ngayon, ano lugar na to? Hanap tayo ng address sa business establishment. Bulacan! Ayun, Barit. Barit, Bulacan. Ayun. Kaya nga nasabi ko kanina, susundan lang natin kung saan ituro ni Garmin. Actually, ni Komoot. Si Komoot yung app na nakasync dito sa Garmin natin. Kaya pala ako nag-download ng Komoot na app, kasi yun ang gagamitin kong navigational system para sa pag-join ko sa ultra gravel. Kasi masyado malaki ruta, hindi naman siya kalsada, farm siya. So kailangan natin navigation system para susundan, dahil baka magkandaligaw tayo ron. Yung namang mapa, yung ruta na gagamitin sa UGC ay available sa Facebook page ng UGC. Pwede mo i-download, tapos isave mo sa Komoot app mo. Kung may Garmin ka, isave mo sa Garmin app mo. Yun ang ginawa ko. Dinownload ko sa Komoot, tapos sinink ko sa Garmin device. Hingal ako. Tapos ginawa ko sa available offline para di ko kailangan internet. Sarap mag-bike. Thank you Lord. Thank you Lord. Candaba na pala to, Candaba, Pampanga. Nakita ko na merong signage. Sarap, grabe, di nakakasawang tingnan ng mga gantong bukid. Ang presko sa mata eh. Okay, alay. Ligo daw tayo din sa may talang. Wala, delix na naman to Ano kaya to? Oops.
Aha. Ito parang ito sinasabi ko eh. Parang experience natin sa Isabela. Nilabas tayo sa main highway. Pinasok tayo sa looban. Pero pag sinundan mo, tama naman. Kaya lang minsan tingnan mo, yung daan iba. Ayun no. Sa loob niya din naman, pero parang parehas naman na main highway. Ayun no. Baka may daan naman sa kabila yung dinaanan ng kotse na yun. Pero itong si Kumot, dito na yata pinasok kita rito sa masikip. Ay nako. Agi. Parehas lang. I-merge niya rin dun sa maluwag na kalsada. Sinortcut niya lang. Ito, karugtong dito ng malaking kalsada kanina. Ito, karugtong dito ng malaking kalsada kanina eh. Na mali ako. Lumihis ako doon sa ano. Papa, di ko napansin. Ano pala sa kanan? Yung purple na kulay. Nagkumaliwa ako. Balik tayo. Balik. Nag-supply. Ayun. Na-delay yung ano niya. Na-delay yung prompt niya para mag-route. Bali yun yung ano, pinaka-prompt niya. Prompt nga. Para malaman mong na off course ka. Tinanong niya kung magre-route. Pero hindi, balik tayo ron sa original ruta. Ito pala. Naantay ko kasi kaya na lumabas yun, yung directional niya na magpalit yung screen. Ayan tagal, kaya dumiretso ko sa kabila. Dito pala. Yun. Munti ko mapalayo doon ah. Yun, nice. May mga ibon pa oh. Yeah, maganda to sa camera. Ang slow mo. Yun, nice. Nakakuha rin ng up close na ano, may mga ibon. Na of course na naman ako, pero hindi ko na binalikan. Total, hindi naman magtatagpo. Inuloy ko na. Putik na, mali na naman ako. Pabalik pala, sa kabila.
Dito tayo sa papuntang Bulacan. Plaridel, Balagtas. Okay, okay. Saan tayo? Nandito. Saan tayo nakaharap? Visit na yan. Ayun na, doon ako nakaharap. Kabila tayo, kabila. Google Maps tayo, double check. Naloko ko na ito ni Garmin eh. Pagbalik ko reroute, pagbalik ko reroute. Ano yun? "46 kilometers ang papunta." Okay, dito. Yan, dalawa na mapa ko. Pag ako naligaw pa, ewan ko na lang. Okay, ito na. Tama na rin pala yung kanina. Medyo nakakalito lang gamitin to si Garmin. Siyempre, bihira na natin siya gamitin eh. Pangalawang beses ko palang gagamitin yung navigation niya. Eh si Google Maps madali. Okay, game plan para sa ultra gravel. Dalawang mapa gagamitin para sure ball. Hindi yata shortcut. Long cut yata. Kaya mo na. Ako na bumalik sa kabila. Ngayon ako naman lumisadaan. Kanina tama. Kanina mali, sinusunod ko. Ngayon tama. Ngayon tama, hindi ko sinunod. Ay, ito. Ito, sa looban tuloy tayo napunta. Looban ang gusto ni Yunhaw. Ito, hindi ko alam kung anong tumbok na itong dinadaanan natin. Kung tayo ba ay lalabas ng San Jose del Monte na part o MacArthur Highway na part pa rin. Hindi ko alam eh. Sinusundan lang natin si Kumut. Actually, yung ang mapa palang ginagamit natin dun sa Garmin ay hindi pala Kumut. Kasi pag niload mo yung ruta sa Garmin, tatanungin ka niya kung anong navigation system gusto mong gamitin. Yung kay Kumut ba o yung kay Garmin. Since nagamit ko na dati yung kay Garmin, yun yung pinili ko. Yung Kumut hindi pa. Next time yung Kumut na magagamitin natin para malaman natin pagkakaiba.
Uy, putik, nawala sa mapa. Anyari? Ayun. Okay lang pala, kailangan i-recenter. Okay na ulit, bumalik na. Nice. Kung accurate to si Google, less than 2 hours nakauwi na tayo. Nice. Presko. Sarap magbike. Oh, isa na to. Hindi na natin alam Kung gusto makita yung nag-iruta ulit mga kapotpot, follow nyo ako sa Strava, Ian How. Follow nyo rin ako Instagram, Facebook. At syempre subscribe sa YouTube. Dahil target natin sa YouTube 1 million subscribers ngayong 2024. Malapit na yan. Malayo pa pero kaya natin yan. Mga nakasubscribe na, share na lang or pa-comment at pa-like ng video natin para makakatulong pa rin kayo sa pag-reach natin ng goal natin na 1 million subscribers ngayong 2024. Maraming salamat sa inyo lahat mga kapotpot, lahat na patuloy na sumusubaybay sa mga rides natin. Thank you lahat ng mga nag-comment, lahat ng mga nagko-comment. Ako na-appreciate ko lahat yan. Maraming salamat sa inyo. Okay, Pinagbarilan, Baliwag, Bulacan na pala tayo. Ayos. Baliwag na, baka naman subscribe na tayo dyan. Tulong-tulong tayo sa konting tulong para ma-reach natin ang 1 milyong subscribers sa goal natin. Baliwag, at taga Baliwag dyan, sige na, click nyo na subscribe. Uy, ang simbahan yung ganda. Ayun, yung kulay puti. Christian Catholic Church, The Resurrection Christ Cathedral. Nice. Ang ganda nito. Parang kamukha nung Clark Key. Maliit na Clark Key sa Singapore. Ganito yung itsura Nice, buti ang ganda ng linis ng creek dito. Ang sarap tignan ng creek dito. Ang linis, very good, very good. Buti na lang hindi siya kagaya ng mga ibang nakikita nating ilog na madumi. Ito linis, tsaka hindi stagnant yung tubig.
galing. Ito yan sa Pinagbarilan, Baliwag, Bulacan. Ayun, pagkatapos sa may creek, kumanan tayo at ito ay ano ba sa ito? Oh, DRT Doña Remedios Trinidad Highway, Baliwag, Bulacan. Saan na nga ba labas nito? Alam ko na to. Lux Family na to. Ito, naalala ko itong mga to nung biyahe akong North Luzon Loop. Dito ako tumakbo pa kabilang side. Malapit na to. Mukhang iba yung ruta ang gustong daanan ni Kumut. Iba rin yung kay Google Maps. Kasi ang dami beses nag-prompt ni Kumut na ni Garmin na gusto niya magre-route. Pero si Google Maps dire-diretso lang. Sinunod natin si Google Maps. Next time na lang natin eksperimentuhin yung ruta na ginawa ni Kumut. Susundan natin. Hanggat diretso kay Google Maps, carry lang tayo. Ang dami gustong palikuan ni Garmin kahit wala naman sa kaliwa. Kaya si Google na sinusunod ko, diretso lang, malinaw eh. Ayun, SM Pulila na tayo. Ang magiging daan pala natin, Plaridel Bypass. Tagal-tagal rin ako hindi nakadaan sa Plaridel Bypass Oh, si Bea umiiyak Maawa naman. Kailangan may mag-comfort kay Bea. Kita sa mata niya mangiyak-ngiyak siya Hindi niya matago. Plaridel, Bulacan na tayo, Plaridel. Alam niyo ba? Kung natutunan niyo sa history niyo, ang Plaridel, pag narambol mo yan, Pilar yan. Ooh, what a nice. Okay, pasok na tayo Plaridel Bypass. Ito, mahaba-haba to. Tapos ang labas natin, may bandang Balagtas, tas Macarthur Highway tayo. Ako, paubos na yung battery ko Mukhang di natin masasagad ng vlog hanggang Novaliches. Sana umabot. Ayun, Gaginto, Plaridel Bypass Road. Tagal ko rin nakadaan dito iba pala yung napasukan ko. Pero pa rin, Plaridel pa rin to, Plaridel Bypass. Hindi ako galing sa pinakadulo Andun pa yung San Rafael Sabagay galing pala akong Baliwag. Ayun, okay, sige. Pero okay lang, pares lang. Ay, ito na pala muna tayo dumaan sa loob para wala muna kasabay. Yeah, spider shades and spider helmet, spider berm. Thank you, Spider Philippines.
Nag-merge na tayo sa traffic. Kanina medyo mahaba-haba yung part na ginagawang kalsada na hindi pa open sa sasakyan. Doon tayo nagdaan. Kaya medyo napabilis tayo, pero ngayon wala, gapang na. Sabay na tayo sa traffic. Hindi, meron pang isang kalsada ulit. Ngayon pwede tayo pumasok ulit doon. Pero dito, sa kanan tayo. Yun. Pati may ganito pa. Kung hindi, gagabang tayo doon kasabay ng mga sasakyan. Uy, saan ako lumabas? Pagkatapos nung Claridel bypass, may pinasukan ng kalsada. Kasi ito na ano to? Balagtas. Pulong Gubat. Dito pala yun. Sa MacArthur din ba labas ito? Ayun lang, traffic. Alam ko na to, dito rin kami dati dumadaan. Medyo iba lang yung nalikpan ko kanina. Yun lang ang naging disadvantage na ang paggamit natin ng kumot. Medyo okay na pa natin yung mga ruta, may mga konting ligaw-ligaw tayo. Kumpara kung doon ako dumaan sa alam pong ruta sa San Simon bypass tsaka sa MacArthur Highway, siguro mas napabilis tayo ng konti. Pero maganda naman kanina, nakita natin maganda yung dinaanan natin. Lalo kung sa may bandang San Luis, papuntang Candaba. Ang ganda ng bukay nito, hindi masyado mausok, presko, wala masyado sasakyan. Tsaka marami tayong mga nakitang ganito, mga bago sa paningin natin. Yun nga lang, medyo traffic. Pero yun nga, yun ang pinaka trade-off nya. Bagong mga preskong tanawin, traffic, tsaka compare dun sa mas mabilis na biyahe sana. Pero okay rin lang yan. Sulit naman para sa akin. Okay, bukas ilaw na tayo. Inabot na tayo ng dilim. Hindi pa naman masyadong madilim. 6:13 pa lang ng gabi. At ayon kay Google Maps, mga 59 minutes nakawin na tayo. Yun, MacArthur Highway na tayo. Buti na lang ang tinuro sa ating ruta ni Google ay yung papuntang MacArthur Highway. Kasi pwedeng mangyari din dito ang labas naman sa San Jose del Monte, Bulacan. Kung gano'n na nangyari, naku po, may mga ahon-ahon dun. Medyo mahirap na konti. Kaya mabuti din tayo lumabas, puro patag lang to. Yun, time check 7:07. Nakarating na rin tayo sa Paso de Blas, Valenzuela. At ayon kay Google, 18 minutes. Ayon kay Google, 18 minutes na lang, nasa Novaliches Bayan na tayo. So okay na. Konting-konti na lang to. Pinagpawisan din ako na focus tayo sa pagpadyak. Yun, Novaliches Bayan na. 64 kilometers din pala mula dun sa San Luis, Pampanga. Ayan, dito na natin tatapusin mga kapot-pot ang vlog natin na to. Huwag niyo makakalimutan ng mag-subscribe,
Dahil target natin 1 million subscribers ngayong 2024. Nakalimutan mo ito kasabihan mga sila, mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay swerte. Hindi mag-skip na nga. Mas lalong swerte here. Hanggang sa muli. Salamat. At ibaba. Pasok,